Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para naman magbigay ng isang informasyon na hindi nyo pa nalalaman. At uh, doon sa hindi pa nakapag-subscribe, pumiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga i-explore na bagong informasyon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic naman natin ngayon ay ang limang dahilan bakit lumiliit ang ari ng lalaki kapag nagkaedad na. So yan po yung uh, uh, pag-uusapan natin dahil meron na po akong isang subscriber na nagtanong na bakit ba raw lumiliit ang uh, kanyang ari. Ano, na siya daw ay may meron ng edad, no? So, wag na nating banggitin, binanggit niya doon sa comment section yung edad, pero hindi ko na po babanggitin, no? Medyo meron na po siyang edad, pero hindi ko na po babanggitin yung number, no? So, yan po yung sinaliksik ko at nasaliksik ko po kung ano-ano ang mga kadahilanan. Kaya nandito ang mga, ang limang uh, kadahilanan bakit Lumiliit ang uh, ari o nawawalan ng laki, no? Ang ari ng isang lalaki. So, ang pagliit ng ari ng lalaki o tinatawag na penile shrinkage na tinatawag sa English ay isang natural na bahagi ng pagtanda para sa ilan, ha? Para sa ilan. Ngunit hindi ito nangyayari sa lahat na kalalakihan. Narito ang ilang mga posibleng dahilan kung bakit maaaring magkaroon ng pagliit ng ari ng lalaki habang nagkakaedad. Yung number one, paggamit ng nikotin. Ano ba ito? Ang sobrang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng pagsasara ng mga maliliit na blood vessels sa katawan pati na rin sa ari ng lalaki. So yan po yung number one no sa sobrang gamit ng paninag, sa panin sa sobrang paninigarilyo dahil ang sigarilyo ay may nila, ng chemical na nicotine na tinatawag ano. So yan po ang isang dahilan. At ang number two naman, pagkakaroon ng kondisyon sa kalusugan. Ang ilang mga kalagayan tulad ng pagkabara ng mga blood vessel tulad ng uh, sa diabetes o hypertension na maaring magdulot ng problema sa sirkulasyon ng dugo na maaring makaapekto sa pag-andar ni Manoy. So yan po yung number 2. Meron pong kondisyon sa kalusugan na tinatawag ano? At ang number 3 naman natin ay ang pagkawala ng elasticity ng balat, no? Tung so, doon yung sa ano niya na sa balat niya dahil nagkakaedad na habang nagkakaedad ang balat sa paligid ni Manoy o ng ari, ay maaring mawala na ang kanyang elasticity, no? Na maaring magbigay ng impression ng pagliit ni Manoy. So, yan po, yun, no? Kahit naman din sa kababaihan, kapag... Uh, nasa ano na, sa nagminupos na at may edad na rin, doon din sa ari ng isang babae sa amin ay nagkakaroon din yan ng ano, ng pagbabago. So, siguro, ganun din siguro sa kalalakihan din, no? So, isa po yung normal na habang uh, nagkakaedad na. At yung number four naman natin is yung paggamit ng mga ilang mga gamot. Ano ba itong mga gamot na ito? Ang ilang mga gamot tulad ng mga antidepressant, no? Anti-anxiety medication o mga gamot para sa hypertension ay maaring magdulot ng side effect ng pagliit ng ari. So yan po yung number 4 natin na paggapit ng ilang mga gamot no na uh, para sa ating karamdaman lalo na kung para sa antidepressant na medication siya o anti-anxiety no so yan po yung mga <clears throat> mga sakit na maaring magkaroon ng uh, o magdulot ng side effect sa pagliit ni manoy so yan po yung number 4 at ang panglima naman natin ay yung kakulangan naman sa exercise So, yan po yung number 5. Ang hindi pag-ehersisyo at ang hindi pag-ehersisyo at hindi malusog na lifestyle ay maaring magdulot ng problema sa sirkulasyon ng dugo na naman ito na maaring makaapekto sa pag-andar ng uh, ni Manoy, no? O ari ng lalaki. So, alam nyo guys, iisap-isap din po itong uh, tinatawag na yung kakulangan sa exercise. Kapag wala pong exercise ayon sa aking pagsaliksik, uh, medyo nababawasan po yung ano, yung tawag dito, yung dugo na na, na nagdudulot ng problema sa sirkulasyon ng dugo kung ang kung basihan siya. No, kaya kailangan-kailangan po ng uh, exercise lalo na doon sa may mga tinatawag na yung tinatawag na obesity yung medyo may katabaan no so mas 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 maganda na medyo magbawas po tayo ng timbang pero hindi ko po sinasabing uh, sapilitan po ito doon lang po sa merong mga uh, may problema lang po no na sinasabi ko kasi yung nagtanong sa akin hindi ko naman alam kung gaano siya ka payat gaano siya kataba so hindi ko po siya nakikita kaya kung halimbawa man ano uh, medyo ano tayo medyo mabigat ang timbang natin kailangan po nating magbawas kaunti para uh, tawag dito gumanda yung sirkulasyon ng dugo sa ating katawan at uh, para hindi maka din doon sa pag andar ng ari ng lalaki so yan po yung ano nakakulangan sa exercise na no, guys pero tandaan natin ang pagliit ng ari ay hindi palaging nauugma sa tunay na haba o sukat nito. At uh, pinapaalala ko rin na hindi po lahat ng mga kalalakihan ay uh, nangyayari ito kundi iilan sa mga kalalakihan lang po, no? Baka isipin natin na ah pag tumanda na talaga lahat, meron din namang hindi nagbabago, no? So hindi lahat na Uh, tawag dito, na mga lalaki ay dahan lumiliit yung ano nila, yung ari nila. At uh, marami din namang medyo may edad na, kagaya dito sa Japan, na kahit may edad na, nagpapaano pa sila, nagpapaganda pa sila ng ari nila tulad ng paglagay ng mga bulitas, pag uh, implant o pampalaki ng ari nila kahit medyo may edad na sila, pero yun nga lang, kailangan ng pera, kung wala tayong pera, pera lang ang katapat sa mga ganyang bagay, so kailangan lang natin baguhin yung ating lifestyle na sinasabi ko na, na baka ito yung isang dahilan, nang dahan-dahan na pagliit, no? Kasi sinabi ko na rin na hindi lahat na may edad na ay nababago ang kanyang ari at meron lang iilan sa mga kalalakihan na nangyayari po ito. So, sana guys na gustuhan nyo ang aking isa na namang vlog ngayong araw na ito at doon sa hindi pa nakapag-subscribe, pakiclick na rin ang, ang uh, subscribe buttons and click the notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa aking mga i-explore na mga video. Maraming maraming salamat.